Sa buong panahon na tinitingnan ng sangkatauhan ang kalangitan sa gabi, tinatanong natin ang ating sarili ng pinakamalalim sa lahat ng tanong. Nag-isa ba tayo? Nagpadala tayo ng mga probe sa malalayong planeta, nakinig sa mga signal mula sa mga bituin, at tumingin sa pamamagitan ng malalakas na teleskopyo. Lahat ay may pag-asang makahanap ng sagot. Ngunit ano ba talaga ang hinahanap natin? Kapag pinag-usapan natin ang paghahanap ng alien life, hindi lang maliliit na birding lalaki ang hinahanap natin. Hinahanap natin ang mismong pundasyon ng buhay. At sa Earth, ang pundasyong ito ay binuo sa isang simple at payak na elemento. Ngunit ano ba talaga ang hinahanap natin? Kapag pinag-usapan natin ang paghahanap ng alien life, hindi lang maliliit na birding lalaki ang hinahanap natin. Hinahanap natin ang mismong pundasyon ng buhay. At sa Earth, ang pundasyong ito ay binuo sa isang simple at payak na elemento. Ngunit ito ba ay isang cosmic rule? O isang maswerteng coincidence lamang pa sa ating planeta? Posible ba na ang buhay ay maaring umiral ng walang carbon? At kung ano ang magiging hitsura nito? Ito ay isang pangunahing tanong sa astrobiology, at ang sagot ay maaring mas kakaiba kaysa sa iyong naiisip. Ang una at pinakamahalagang dahilan ay ang walang kapantay na versatility ng carbon sa pagbubuklod. Ang isang carbon atom ay nagtataglay ng 4 na valence electron, na nangangahulugang maaari itong bumuo ng 4 na napakalakas at matatag na covalent bonds. Maaring tila isang simpleng detalye ito, ngunit ito ang susi sa lahat. Isipin ang isang carbon atom na parang may 4 na kamay, handang makipag-ugnay sa isang malawak na iba-ibang atom, kasama na ang iba pang carbon atoms. Ang versatility na ito ay nagbibigay daan dito na bumuo hindi lamang ng single bonds, kundi pati na rin ng double at triple bonds. Ang kakayahang ito na bumuo ng iba-ibang uri ng koneksyon ay ang nagpapahintulot sa carbon na kumilos bilang central na scaffolding para sa isang napakalaki at magkakaibang hanay ng mga molekil. Hindi tulad ng iba pang mga elemento na limitado sa kanilang bonding options, ang carbon ay ang ultimate connector na may kakayahang bumuo ng masalimut at komplikadong mga estruktura na may halos walang limitasyong mga posibilidad. Batay sa versatility nito, ang pangalawang malaking bentehe ng carbon ay ang kakayahan nitong bumuo ng hindi kapanipaniwalang komplikado at masalimut na mga molekil. Sa pamamagitan ng pagbubuklod sa sarili nito at sa iba pang mga atom, ang carbon ay maaring lumikha ng mahaba, matatag na chains at complex rings na nagsisilbing backbone para sa pinakamahalagang molecules sa biology. Ito ang batayan ng 4 na pangunahing macromolecules ng buhay. Ang carbohydrates ay mahabang carbon chains na nag-imbak ng enerhiya, habang ang lipids, kasama ang kanilang complex carbon structures, ay bumubuo ng cell membranes at nagsisilbing isa pang anyo ng energy storage. Ang proteins, ang workhorses ng cell, ay mahabang chains ng amino acids. Bawat isa ay binuo sa isang central na carbon backbone. Panghuli, ang nucleic acids tulad ng DNA at RNA, na naglalaman ng genetic code ng lahat ng buhay, ay complex polymers na may isang central na carbon structure. Sa esensya, ang carbon ay ang framework kung saan nabuo ang lahat ng buhay. Ang complexity na kinakailangan para sa isang living system upang mag-imbak ng impormasyon, magkatalyze ng mga reaksyon, at magpanatili ng isang physical structure, ay hindi posible nang walang isang elemento na may kakayahang bumuo ng malawak, 3-dimensional na molecular architectures. Ang ikatlong dahilan ay isang perpektong balance sa pagitan ng stability at flexibility. Ang mga bonds na binubuo ng carbon ay madalas na inilarawan bilang nasa Goldilocks zone. Sapat silang malakas upang pagsamahin ang mga complex molecules sa dynamic, watery na kapaligiran ng isang cell, upang hindi sila magkawatak-watak. Ngunit hindi rin sila ganoon kalakas na hindi sila maaring sirain at buuin muli. Ang balance na ito ay mahalaga para sa metabolism. Ang proses mismo ng buhay, pagkuha ng enerhiya, pagbuo ng mga bagong molekül, at pagwawasak ng mga lumang molekül, ay nangangailangan ng mga bonds na maaring mamanipulate. Kung ang mga bonds ay masyadong mahina, lahat ng ating mga molekül ay magdidissolve. Kung masyadong malakas, lahat ng ating biological reactions ay magiging imposible. Ang mga carbon bonds ay tama lang, na nagpapahintulot sa isang chemistry na parehong durable at dynamic.
Ang huling key factor ay ang abundance. Habang ang mga natatanging katangian ng carbon ay ang pangunahing bentahe nito, nagkataon na ito rin ay isa sa pinakakaaniwan at pinakamadaling magagamit na elemento sa kilalang universo. Ang carbon ay nilikha sa mga cores ng mga bituin at ito ay isang mahalagang bahagi ng mga planeta at cosmic dust. Nasa lahat ng dako ito. Ang katotohanan na ang carbon ay parehong chemically perfect at cosmically abundant ay nangangahulugang ito ay madaling magagamit pa sa buhay na mag-evolve mula sa pinakamaagang sandali ng pagbuo ng ating planeta. Bakit hindi isang magandang carbon substitute ang silicon? Bago tayo makaating doon, kung nag-enjoy ka sa deep dive na ito sa chemistry ng buhay, pabor sa akin at i-click ang like button. Malaking tulong ito sa amin. At kung kasing curious ka namin sa universo at lahat ng misteryo nito, siguraduhin mag-subscribe upang hindi mo makaligtaan ang aming susunod na video. Ang elementong silicon ay may katulad na electron configuration sa carbon, at madalas itong itinuturing na isang potential na alternatibo. Gayunpaman, ang isang mas malapit na pagtingin sa mga chemical properties nito ay nagbubunyag kung bakit napaka-imposibleng masuportahan nito ang buhay tulad ng alam natin. Ang silicon atoms ay mas malaki kaysa sa carbon atoms, at ang pagkakaiba sa sukat na ito ay may makabuluhang kahihinatnan para sa chemical bonding. Ang mga bonds na binubuo ng silicon sa iba pang silicon atoms ay mas mahina at hindi gaanong matatag kaysa sa carbon bonds. Ang kahinaan na ito ay nagpapahirap sa silicon na bumuo ng mahaba, complex chains at intricate ring structures na mahalaga para sa pagbuo ng mga biological molecules tulad ng proteins at DNA. Sa isang water-based na kapaligiran, ang mga silicon-based chains na ito ay basta-basta na lamang magkawatak-watak. Ang isang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng carbon-based at silicon-based na chemistry ay kung ano ang nangyayari kapag sila ay nag-oxidize. Kapag ang mga living organisms sa Earth ay nagme-metabolize ng carbon, ang pangunahing waste product ay carbon dioxide, isang gas na madaling ma-expel. Sa kabaligtaran, kapag ang silicon ay nag-oxidize, bumubuo ito ng silicon dioxide, na isang solid, kilala rin bilang buhangin. Para sa isang theoretical form of life, ang pagtatangkang mag-expel ng isang solid tulad ng buhangin ay magiging hindi kapanipaniwalang inefficient at potential na imposible, na humahantong sa isang patuloy na pagdami ng wastes na magbablock sa metabolismo. Ang kakayahan ng carbon na bumuo ng single, double, at triple bonds ay nagbibigay dito ng versatility upang lumikha ng isang malawak na hanay ng mga molekule na may magkakaibang hugis at function. Ang silicon, sa kabilang banda, ay mas mababa ang posibilidad na bumuo ng double o triple bonds. Ang limitadong bonding ability na ito ay seryosong maglilimita sa bilang at complexity ng mga molekule na maaaring mabuo, na nagpapahirap na makamit ang diversity na kinakailangan para sa buhay. Ang mga silicon compounds ay lubhang reactive din sa tubig. Sa isang process na tinatawag na hydrolysis, ang mahabang chains ng silicon atoms ay masisira kung malantad sa tubig. Dahil ang liquid water ay itinuturing na pinakapositibong solvent para sa buhay sa universo, ang katangiang ito ay isang malaking balakid para sa silicon-based na buhay. Bagaman ang universo ay maaaring maglaman ng hindi mabilang na mga posibilidad para sa buhay, ang mga pangunahing chemical properties ng silicon ay ginagawa itong isang fluid na kandidato para sa paglikha ng complex, dynamic, at stable na mga estruktura na kinakailangan upang suportahan ang buhay. Kaya, habang ang carbon ay maaaring maghari sa ating sulok ng kosmos, isang tunay na patunay sa natatangi at perpektong chemistry nito, ang universo ay isang napakalaking lugar. Ang ating paghahanap pa sa buhay ay nagsisimula pa lamang. At habang patuloy tayong naghahanap ng liquid water, at ang signature ng carbon, isang maliit na bahagi sa atin ang umaasa na makahanap ng isang bagay na sobrang kakaiba, na hahamunin nito ang lahat ng ating mga ideya kung ano ang ibig sabihin ng maging buhay. So, ano sa tingin mo? Maaari bang mag-exist ang silicon-based na buhay sa isang mundo na may napakaibang chemistry? O ang carbon ba talaga ang tanging elemento na may perpektong hanay ng mga kasanayan upang lumikha ng buhay?
Kung na-spark ng video na ito ang iyong curiosity, mangyaring isaalang-alang ang pag-click sa subscribe button at pag-like. Ang iyong suporta ay nakakatulong sa amin na gumawa ng mas maaming content na tulad nito.